Yung tawag chop suey. Pwede ra kung imo ra version chop suey. Natay kuan butan. House o luya. Ayun, paminta. Ayun. Karne. Paminta. Mga itong panit aton siyang murag ito rough sided giring-giring siya. Ay kapoy dito na lang ta kaya oras. Tunggasan ng karne. Sunod, turn out aray. Ada sa mantika. Bukal. Simple naman siya. Sunod naman. So, bukal na siya. Yan ang tubig. Bukal. Lunod na ito nga. So, yung luya. Sunod rin na yung karne. Bulag-bulagon na lang ako kay wala tarong hiwa rin lang pero wala sa bulag ba. Ati kay 1/4 na ipalit wala tarong mag-iwa. No kilo pa niya. Nindot kayo ni pag kayo iwa sa baligya.
Pagkagugot yung chapsuy, dili ka mo gamit o bitsin. Gamitan na ng asin, kalamay, sugar ba? Sugar o paminta. Takloban na ito para luto ang karne. Mga gamay yung tubig. Sugar. Paminta. Kani paulahin ni kay malata mi dayon. Ngayon mo sa kukuan. Design. Simple ra. Ito siya. Senior ang nga design. Barugo na ito rin ito. Space down. Simple ra. Space down itong gamit. Yang dua.
Makadesign na ta. Sili o espada. So, ang akong gamitin nga design nun, puro rasa goes down ba? Sa espada. Lights na. Ang chop suey mo kung sundon yun yung utang sakto, pwede man, pero kung ganahan yung mga version, isa kung sa utang gamitin mo. Baik dito. Guna na naman. Ha? Guna na naman. Wala naman. Oh, piniprint mo. Ayaw, ika-vlog. Go pa ako, Ray. Oh. Maunsi. Nabot na ang tagiya sa cellphone. Muna itong design roll na na. Oh, kani siya, pambarugon. Kani, patindag na yung sili. Mali ko vlog lain ng lasa. Ha? Dili ko man para sa tambos sa mo. Upload mo na yung pinaka-minutes? Tignan sa kayo. Gikan sa paghiwa nimo. Ah. Kita. Gawin niya na, wala pag-decide. Ayusin na. Butang
May konti para makita ka sa camera. Okay, kapot. Butangan niya, may kulong isa. Daon-daon. Yung sa kutsara dito. Saan? Takubi. Yan, tago ko. Yan, tago ko. Wala, lami. Ano, tago ko. Wala, lami. Kulatawan, siguro kulatawan. Yan, tago ba? Ano ka dahon? Ay, wala mo tayo katong plate nga. Kuang, gipos na sa taas. Ako, ano? Kaka. Wala akong kinalaan. Oh. Yan, naon ba sa UK? So late. Luto na nila daw. Wala pa ba? Wala si UK eh. Nagtako. Third na balik. Sige, Ipus na siguro na. Ipus lang sa ba? Adi ba? Basi musik di largo no? Di ba? Ano eh. Pus na sa. Parali. Pastiki sa sabaw. Cornstarch. Mix tubig. Liga. Okay na, ipusan ang balik eh. Maghaon. Okay, mo na ni. Mo ni katong sili gabarog. Ada pundogot. Hindi mo ko. Parang sketch lang. Siya.
No. Sili. Sibuyas down. Ni. Be, tilawan na to, tilawan. Charaw? Ano yun? No, puri mga baby ka lang to. Lami, kinami kamera. Meme. Sticky siya guys, sticky. Simple lah. Kena. Hindi ka market pa ko. Ako sa ano. So mao na gini guys. Thanks for watching. See you in our next vlog. Bye bye. Our chef.